Top secret mo? Nag-try ako sa isang app. May nakilala ako. After 1 week, nagkita nga kami. And then, doon nga may naganap na kineme. Dati siyang Blood, ngayon he say more on lalaki na hindi straight. May mga masahista, may student, may daddy, as in gay na gay, merong discreet, mga ganon. Yung nakamit ko nga na boy is mas younger sa akin sa hotel. Sino nagbayad? Share kami. Tawag ng laman, tawag ng anong pakiramdam. Gay. Pero hindi ako yung nag-makeup, hindi ako yung nagde-dress. Bali yung nakatagpo ko nga ngayon is yun kami. Okay kami ngayon. Magte-10 months na kami. Kwento niya kasi is, siguro inintindi ko kung bakit nandun siya that time. Ang trabaho niya is sa production, gumagawa siya ng extra. So inamin naman niya na meron siyang nakakasama, gano'n. Ayun, parang nag-extra service siya, gumagawa siya ng mga extra pagkakakitaan. Nag-stop na siya nung naging kami. Pero may time din kasi DJ Raketera na nabubuksan niya pa yung app. I try na makipaghiwalay na. Ayun, sinabi ko na parang ayoko ng ganon. Gusto ko siya lang, ganon. Gusto ko ako lang. And then kung papatuloy siya ng ganon, baka parehas kaming, alam niyo, malagay kami sa sitwasyon na magkaroon kami ng sakit. Naniniwala ako kung ano yung binanggit niya sa akin mga pangako, pinangahawakan ko yun na hindi na siya gumagamit. Ikaw ba, Kabisyo, may nakilala ka na sa dating app? Kumusta naman? Yang nakilala mo ba ay PSP? As in, pretty sa picture, pero pangit sa personal. Charot! With harot! Oy, Kabisyo, usong-uso talaga yung paggamit ng dating app. Marami akong kilala na magkakarelasyon ngayon na nagkakilala through dating app. Pero, tsempuhan siya, swertihan siya, Kabisyo, kasi hindi lahat ng mga nakikita mo o natatagpuan mo sa dating app, seryoso ang hanap. Pero depende rin yan sa'yo, Kabisyo, kung seryoso ba ang hanap mo. So, paano nga ba maging successful sa paggamit ng dating app? And what do we mean by success? Ito ba yung tipong nag-check-enjoy kayo, successful na yon? Ito ba yung tipong may nakilala ka doon, nagkakilala kayo, tapos lumalim yung relationship ninyo, tapos yung trabaho pala niya, nagiging sugar baby siya? Okay na ba yon? Tanggap mo na ba yon? Eto, Kabisyo. Alam mo, para maging successful ka sa dating app o sa pakikipag-date through using a dating app, maging totoo ka. Yun lang naman yung number 1 rule doon maging totoong tao ka. Hindi mo kailangan magpanggap. Although, you can always do your best. Pero hindi mo kailangang magpanggap. Kung mabaho yung utot mo, huwag mo munang paamoy ng first date, diba? Kung yung mukha mo talaga, tigyawatin, huwag mo nang filteran, diba? Good manners, a good character. Yan yung hinding-hindi mapepeke. At yan ang pinakamabentang quality ng isang tao na pwede mong matagpuan sa isang dating app. Kaya, Kabisyo, ang tanong, do you have a good character? Or meron ka lang good looks? Using filter. Kasi nga PSP, pretty sa picture, pogi sa picture, pangit sa personal. Charot with harot! Anyway, batiin ko muna pala ang pogi sa picture, pogi pa sa personal na nasakyan kong Grab
kaninang umaga habang papunta ako dito sa Love Radio. Nakatutok talaga siya sa Love Radio. Maraming salamat, Sir Albert, ha. Sir Albert, salamat sa pagpunta dito sa Love Radio. Kala mo naman kasi nga syempre binukita ng Grab. Wait lang, sino sinasabi ko? Albert? Andrew pala. Sir Andrew Santo Tomas, Team Mara, ayan. Lahat ng mga Grab drivers na kasama ni Sir Andrew, maraming salamat po sa inyong pagtutok sa Love Radio. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, at ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang patikim ng pinaka-inaabangan mo tuwing Friday night. Inaabangan ng Mael na tulad mo, as in malambing. Pwede rin ma-L as in maloko. Ito na ang patikim ng SPG as in super Wagner Secret Fun. Kinuha niya ang mikropono ko. Saka kinagat. Aba! Nakuha na ba ang microphone mo, kabisyo? Nakagat na ba ang mikropono mo? Sino ditong may built-in microphone sa katawan? Ako, kailangan ko pang dalhin yung microphone ko kung sakaling mag-work from home ako sa ibang lugar. Eh, yung iba dyan, lalo na yung lalaki dyan na nakikinig ngayon, yung pogi, sa maraming babae dyan, may built-in microphone na marami nang nakakagat. Taray! Anyway, abangan mo yan sa akin pagbabalik, ha. Kapiling mo ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? 15 years na tayo, kabisyo. Basic. Up next is SPG, as in Super Wagner Secret Fun. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1